Ang matambaka po ay 120 po ang per kilo. Ang kalahati po ay 60. Ang tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos po. Ay, magkano ang limango mo? 400. So dito 400 po ang alimango. Good morning. Good morning, bossing. Ang tataba pa rin po ng tahong natin, no? Boss. Ay, tandaan ng santabo. 20 lang yan. So 50 pesos po yan, no? 20 lang yan. Ang mabagong ano na. Isda talaga ang pero baba pa rin ng presyo ngayon, no? So dito po 150 po ang per kilo ng pusit. So ang kilo po ng gulyasan ay 80 pesos po ang per kilo, no? Ang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market ay pamigay presyo po ang kanilang mga itinitindang mga isda at pusit. Ayan, binibigay po ng 2,150 po ang 2 kilo, no? 1 kilo po kasi ay 80, binibigay po ng 2,150 po, bali 2 kilo na po yun. So ang tumpukan po dito ng sapsap po ay 50 pesos po ang tumpukan, maramihan na po yan. May bibili. Ilan tayo? Kalahati. Anak mo? Shout out yung sa anak ko. So, shout out po sa anak ni ate, oh. Pag naglakad-lakad na lang siya, nagdagigil na lang siya ng ano. So, ito po si Jun Inocencio, no, ng Makati. So, lagi po siyang nanonood sa aking mga vlog po. Siya yung laging pupunta rito, nagtatanong sa mga presyohan po na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Kaya lagi natin aalamin para makapag-update tayo sa ating mga kababayan. So siya po si Boss Jun Inocencio ng Makati. Ayos, Boss Lando. Thank you, thank you. Makakachamba na. Magkano po sit mo? 180 lang, tropa. So 180 po yung pusit, oh. Bilog at itlogan po. Tunay yan, tunay. Sa gulyasan. 80 lang. So 80 pesos po ang per kilo ng gulyasan. Kala lumaan. Boss Lando. Sa halagang 100 lang. Ito, tumpukan 100. So 100 po yung pusit dito. Murang-mura po yung pusit dagsapo. Boss, good morning. Lagi na naman. Wala ka naman ngayong galunggong, no? Wala naman yan. Puro classic slice. Oo, Exotic na naman. mga exotic. So magkano gulyasan mo? Magkano per kilo? Ito? Santa na lang, 80 na lang, 80 ngayon. 80 na lang po. Bagsak presyo po yung mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Morning, boss. So magkano ang mga tumpukan na yan? 100. 150 kilo, 150 kilo. So 150 po ang per kilo ng pusit. Dagsa yung ano, ng pusit, no? Maganda tayo. Shoutout sa Barangay 109. Zone 9, Tondo, Manila. Chairman Obuchan. Sana tangkiligin niyo yung channel ni Boss Lando, The Explorer. Maganda yung mga content. Ma-update tayo sa mga presyo ng isda dito sa Malabon Market. Maraming salamat. Okay, thank you, boss. So shout out sa Barangay 109, Tondo, Manila. Alright, so good morning po sa inyong lahat. At tayo po ay mag-update po ng mga panibagong presyohan dito po sa Malabon Fish Market. So, tingnan po natin ang mga sitwasyon at kaganapan ng kanilang mga presyohan po dito ngayong araw po ng Sabado. So, ganyan po yung tao na mga namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market upang may maiulam sa kanilang bahay, no? Shout out po pala sa mga kaibigan po natin, no? Kay Phil Country Living.
kay Ricorect Mix TV, kay Lisa Laurente, kay Bornok TV. So tara, samahan niyo pong muli si Boss Lando mag-explore dito po sa Malabon Fish Market para alamin ang mga presyuhan. So tara, let's go! Alright, so good morning po, no? So tara, let's go! Pag-ulipan niya siya ako sa bahay. Boss, tumalon na. Sir, limangan mo, sir. Sa gilid. Eh, tatanong ko lang ba, pagbalik mo. Nalipat ko lang kasi. Nung Webes, wala kang tinda, no? Oo, wala akong ngipin. Nakita ko to, bagong gawa, oh. Nagawa ko. Tinataasan mo na, ah. Ay, medyo mataas pagos natin ngayon. Oo. Ito po, tumpukan, no? 50 pesos lang. Masag, dalawa. Buhay na alimatag po yan, no? 50 pesos po ang tumpukan. Magkano sa alimango malalaki? Nakalipat ko lang. So, ang alimango po dito, no? 450 po yung malalaki. Po yan, no? Pag isang kilo na ito, ma'am. Tapos may mga presyo na rin po dito yung mga paninda po na bangos, no? Nagupang po kayo, ma'am. Hindi yung bulang. Ilan po? So, ang pusit kalawang po ay 160 po ang per kilo. Ilang kilo, te? Ilang kilo? Boss, salamat. Tapos ang matambaka po ay 120 po ang per kilo. Ang kalahati po ay 60. Ang tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos po. So magkano ang galunggong per kilo? 130. So 130 po ang per kilo ng galunggong. So murang-mura pa rin po ang mga paninda po na isda, no? Ang galunggong po ay 130 po ang per kilo. Pero may mga latag din po sila ng mga tumpok-tumpok po. Naiting magkano yan? 50 pesos po ang tumpukan po ng alimasag. Sariwang alimasag po yan. Marami na po ang tumpukan po, no? Nay, salamat po. Uy, 35 ang kalahati, oh. Oh, yan boss. 70 ang kilo ng manggang hinog. Konti lang ang baba, no? Ayan, nakakarton. Kahot pa. Di ba nailalatag? Mamaya. So, ang citrus po dito ay 40 po ang kalahati. Yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market, na busy po sila ang mga tindero at tindera po natin dito sa Malabon. Boss, salamat. Salamat boss.
Nay, magkano ang alimango mo? 400. So dito 400 po ang alimango. Oh. Wala kayong mga tindang maliliit na alimasag, no? Just wait. Boss, good morning. Good morning, bossing. Ang tataba pa rin po ng tahong natin, no? Boss. Ay, tandaan ng santabo. Wait na lang yan. So, 50 pesos po yan, no? Wait na lang yan. So, sa mga kumakain po ng mga tahong at talaba, dito po meron po kayo mabibili, no? Sa halagang 50 pesos po. Santabo na po yan. Sarap iihaw yung tamba, no? Ang mura na Mm. 80 kilo. Kenta? Tama ba, timbangan? Hindi yan. Oo. Apat, ganun ba? Sikanta na sikanta. Apat, ganun ba? Sikanta na sikanta. Magmayos na kayo dyan, oh. Habang dinadaya, oh. May isda, ayaw na sa inyo! Ayaw na! Habang dinadaya. Magkano tulingan mo, boss? 160 boss, sa kilo. So, 160 po ang per kilo ng tulingan ni Bossing dito, no? Yun po yung mga galunggong din po rito. 100 pesos po ang tumpukan. Boss, thank you. So, te, mukhang busy-busy ah. Ang mabagong ano na. Isda talagang pero baba pa rin ang presyo ngayon, no? Wala akong nakita dito na 200 pesos pataas ang mga isda, puro 100 ano pababa. Sabado na Sabado ngayon. Bagay mga tao, kapunta pa lang ngayon yan. Ay, idol. Hindi na lang naman. Yung idol pa, pinang-asat pa sa mga lang. So ito po yung mga per kilo po ng panintang isda po ni Ate Virito sa Malabon Fish Market. So may mga presyon na po, no? So ang tulingan po ay 100 po ang per kilo. Ang balsa galunggong din po ay 100 per kilo. Yako na yan. 160 po yung bangos, no? At ang alaka po ay 80 pesos po ang per kilo. Ito tumpukan. Okay, ay, ganda. So 50 pesos po ang tumpukan ng alaka. Ganitong karami po. Dalang na yan. Pampaksiw po, no? Tapos ang tulingan po ay 80 pesos po ang per kilo. Natulog na to kanina, dire-diretso. So ang tilapiyang Batangas po ay 100 pesos po ang tumpukan. Alam ko lang, kuha ka na na. Yeah, 150. Sige, salamat. Thank you. Idol. Biting-biti ka dyan. Gawa ka siya ng bago. Oo, pag meron na. Iwa ko. 150 na lang, boss. So dito po 150 po ang per kilo ng pusit. So ang kilo po ng gulyasan ay 80 pesos po ang per kilo, no? Ang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market ay pamigay presyo po ang kanilang mga itinitindang mga isda.
at pusit. So, murang-mura po ang pusit po, no? 150 po ang per kilo. So, bagsak presyo din po ang mga tilapiyang Batangas. Ayan, no, binibigay po ng 2,150 po ang 2 kilo, no? 1 kilo po kasi ay 80, binibigay po ng 2,150 po. Bali 2 kilo na po yun. So, 3 piraso po dito na tulingan, no? 100 po. Ito po yan. 100 pesos po yan, no? 3 piraso na po. So, talagang ang isda po dito ay bagsak presyo po ngayong araw po ng Sabado. 100 pesos po yun, no? So, murang-mura po ang kanilang mga ibinibentang isda po dito sa Malabon Fish Market. So, ang tumpukan po dito ng sapsap po ay 50 pesos po ang tumpukan. Maramihan na po yan. So, ang kiloan po ng hipon po dito ay 340 at ang mga pusit po ay 140, no? Wala na pusit, malaking pusit. Ang mga tumpukan din po dito ay 50 pesos po. Dagsa po ang isda po dito sa Malabon Fish Market. Sakto lang yung laki. May bibili. Ilan tayo? Kalahati. Anak mo? Shout out yung sa anak mo. So, shoutout po sa anak ni ate, oh. Ang naglakad-lakad na lang siya, lalo lang nagigila na lang siya ng ano. Magkano ipon? So, 140 po dito ang pusit, no? Baka na Kuya Lando. Ay, Kuya Lando. Magkano kilo? 350. 350? Taas, Makati ngayon, kahapon po Hindi ako pumunta kahapon, eh. Alam mo kasi Kuya Ha? Galing dito? araw-araw. Inaaraw-araw niya na, eh. Kasi may mga nabibili siyang pasama. Mga nagpapabili. Baka matagal pa ako makahango sa'yo ng hipon. Mag-a-outing kasi kami. Naglahiya kayo nakita ko. Nung nakaraang taon yun, oo. Ngayon baka dito lang kami sa Pansol. Asa lang po, nakasarap din sa house. Mga hot spring. Bali 2 days kami doon. Ang ano namin, ang schedule namin 27-28. Kaya pa kapag umaga punta agad ako dito. Thank you. Kasi umaga yung ano namin. So dito po 350 po ang per kilo. So ito po si Jun Inocencio, no, ng Makati. So lagi po siyang nanonood sa aking mga vlog po. Siya yung laging pupunta rito, nagtatanong sa mga presyohan po na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Kaya lagi nating aalamin para makapag-update tayo sa ating mga kababayan. So siya po si Boss
June Inocencio ng Makati. Ayos, Boss Lando. Thank you, thank you. Makakatsama ng medyo mura. Magano? Oo, talagang marami dito. Lalo bukas. Limasa, gipon, pusit, tayo ng mga Na ano mo rin pala ako ngayon dito. Hindi, pauwi na ako. Oo. Hindi na ako. Alright, so sa mga paninda po nila dito, no, may tulingan po tayo dito na tumpukan din po. Ang makikita po natin sa halagang 100 pesos. Araw-araw pala nandito si Kuya Ed, ah. Kahapon nandito rin. May mga pasabay kasi sa kanya. Oo. May cooler na ang dali. Good morning, Nanay. Boss, good morning. So magkano kilo ng... Sige lang, boss. Ito yung sticker, oh. Yan. Ayan. Sana. Nakakalimutan ko kasing bitbitin eh. Pag papunta na ako rito. 60 na lang, boss. 60 na lang. So 60 po ang per kilo ng tahong po dito na malalaki, oh. Boss, thank you. Hey, shit, man. What's up? Shoutout mga to si Lilo. Magkano po sit mo? 180 lang, tropa. So 180 po yung pusit, oh. Bilog at itlogan po. Tunay yun, tunay. Sa gulyasan. Okay, ito lang. So 80 pesos po ang per kilo ng gulyasan. Ilang sila kasi muna. So ang dami pong mga isda po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So ang mga pusit po ay naglalaro lang po sa 130 hanggang 180 po ang per kilo. So tambak po ang isda po ngayon dito, no? Mga tulingan. Punta na rin ah. Ano na, mukhang gusto rin magtinda. Kala lumaan. Boss, lalo. Ito sticker nga pala, oh. Okay ka yan. Tingnan sige riya. Tatay, may dagdag ka pa tayo. Eh, shoutout mo ano? Shout out dyan oh. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Dylan Bayabas. Martin! Boss, good morning. Uy, good morning. Nagkatumpukan mo. 100 lang. So 100 pesos po yung tumpukan, no? Ba't ibang klaseng isda po? Shoutout muna, shoutout. Dito, ay ano, Miguelito. TV. Eh, Kuya Kevin. Shoutout sa'yo, Kuya Kevin. Yan po yung mga kaibigan po natin dito sa Malabon Fish Market na mga vendor po na nagtitinda po ng mga isda. Ito mga sariwang isda sa halagang 100 lang. Eto, tumpukan 100. So 100 po yung pusit dito. Murang-mura po yung pusit dagsapo. Kaya ano nga ito? Magkano ba yan? Boss, good morning. Ang laki ng pusit, ah. Ang daming bagsak na pusit ngayon.
Magkano per kilo? So 120 naman po dito ang per kilo ng pusit. Yung pangarap ko na puspon. Mga tumpukan niya 100. Tumpungan niya, 100 lang yan. Pati tilapia. Yung Oh. 150 siya, gulyasan. 150 po yung gulyasan, no? Yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos po ninyo mabibili. Ito po yung isda na buging. Halos 2 kilo na yun, yung gulyasan, 150. Oh, ang laki. Tulingan, good size tulingan, pang sinahin, sandaan. Oo. Mura-mura ang isda ngayon, no? Ayos lang yun, para yung mga tao, sasawa rin. Sasawa rin. Kaya nga eh. Parang mahal na naman yun. Boss, thank you. Sige lang. Salamat, salamat. Sige, tapos lang. Oh, Boss, good morning. lagi na. Wala ka naman ngayong galunggong, no? Wala naman niya eh. Puro classic life. Oo, Exotic na naman. mga exotic. So, magkano gulyasan mo? Magkano per kilo? Ito? Santa na lang, 80 na lang, 80 ngayon. 80 na lang po. Bagsak presyo po yung mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market, no? 80 na lang po ang per kilo. May-ari Jason na banit ba yun? Tatanong mo, Jason Bayo na bandit. Okay na po sa Batiin ka mo yung mga ano, kamag-anak niya. Pagkala ko dyan sa ano ah. Saan? Sa probinsya? Ha? Montalban. Mga kamag-anakan natin sa mga ibang lugar dyan. Shout out. Oo, shout out rin. Boss, thank you. Salamat din. Salamat. Good morning, boss. So, magkano ang mga tumpukan na yan? 100. 150 kilo, 150 kilo. So, 150 po ang per kilo ng pusit. Dagsa yung ano, ng pusit, no? Te, mamigyan kayo, te. Maganda, te. Shoutout sa Barangay 109. Zone 9, Tondo, Manila. Chairman Oguchan. Sana tangkiligin niyo yung channel ni Boss Lando, The Explorer. Maganda yung mga content. Ma-update tayo sa mga presyo ng isda dito sa Malabon Market. Maraming salamat. Okay, thank you, boss. So, shout out sa Barangay 109, Tondo, Manila. So, yung mga vendor po natin, hindi po dito sa Malabon Fish Market, no? Talaga po sila ay nagtitiis po na magbenta po at makapaghatid sa ating mga kababayan ng kanilang mga ibinebentang mga isda. Dahil sa mura pong mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Salamat, salamat. Ito muna ako. Salamat. So sa sitwasyon po at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no, dagsa po ang mga pusit na murang-mura po ninyong mabibili. At ang mga iba't ibang klase din pong mga isda ay murang-mura din po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market, no. So unti-unti na pong dumarami ang ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market upang mayroong maiulam sa pagkainan o sa kanilang pamamahay. So talagang itong Malabon Fish Market ay dinarayo at dinadagsa ng ating mga kababayan dahil sa kanilang mga ibinebentang murang mga seafood sa Malabon Fish Market. So talagang maenggayo kang mamili dito, no? Talagang mawawaldas po ang iyong bulsa dahil nga sa mga murang presyuhan na nagaganap po dito ngayong araw po ng Sabado. So shout out po sa mga OFW po natin na nagtatrabaho po sa ibang bansa at maraming salamat po sa mga taga-US na nanonood po ng aking mga vlog dito sa Malabon Fish Market at sa Canada. No, sa mga Middle East po na ating mga kababayan din po mga OFW,
Maraming din pong salamat. At nakikita po natin ang inyong mga suportas kay Boss Lando Explorer. So, shoutout po muli kay Lisa Laurente, kay Rico Rex TV, kay Burnox TV, kay Pelong TV. Shoutout sa inyo at sa mga viewers po natin na palaging sumusubaybay ng ating pagbablog dito po sa Malabon Fish Market. Shoutout po muli sa ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So ito po si Boss Lando Explorer na lagi po maghahatid ng panibagong presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito lang po at maraming salamat po. Ito po si Boss Lando Explorer. Bye bye na po. Yung binaksan mo.